kabilang sa karangalan na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin ay kanyang pagpili ng panahon para sa pagsamba at pagbuhos ng gantimpala sa panahon na ito. Dito ang mga alipin ay naguunahan sa kabutihan. Isa dito ay ang sampung araw sa buwan ng Hijjah. Sa mga araw na ito ay nabibilang ayaw mo tarwiya o araw na kung saan ang mga magsasagawa ng pilgrimahe ay mananatili sa mina, ikawalong araw sa buwan na ito. At nabibilang rin dito ang araw ng Arafah at araw ng pag-aalay. Tandaan ng pagkasagrado ng mga araw na ito, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nanumpa dito at kanyang sinabi, At sa pagbukang liwayway ako'y sumusumpa, at sa unang sampung araw sa buwan ng Dulhidja. At sinabi ng Propeta Muhammad Sallam na ito ay pinakamapagpala na araw sa lupa. Kanyang sinabi, pinakamainam na araw sa lupa ay ang unang sampung araw sa buwan ng Dulhidja. Abu Uthman al-Nahdi rahimullah ay nagsabi ang mga salaf dati ay nagbibigay ng halaga sa tatlong sampung araw. Una, ang huling sampung araw sa buwan ng Ramadhan, unang sampung araw sa buwan ng Dhul Hijjah, at unang sampung araw sa buwan ng Muharram. Paano natin sasalubungin ang mga araw na ito? Ayon kay Ibn Abbas radiyallahu anhumah, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mabubuting gawain sa loob ng sampung araw na ito at nagsabi, kahit ito pa ay pakikipaglaban sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi kahit ito pa ay pakikipaglaban sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, maliban na ang isang lalaki ay lumabas, dala ang kanyang sarili at kayamanan at bumalik nang wala nang dala ito. Pumapaloob sa mabuting gawain ang lahat ng klase ng pagsamba. Ito man ay pag-aayuno, pagsasagawa ng pagdarasal, pilgrimahe, pag-alala pag at pagdakila sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagbabasa ng Quran at iba pa na pumapaloob sa mabubuting gawain. Isa sa mga nabanggit ay pag-aayuno sa mga araw na ito, maliban sa ikasampung araw. Sa naiulat ng mga asawa ng Propeta Muhammad SAW, ang Propeta ay nag-aayuno sa siyam na araw ng Hijjah ang pag-aayuno sa araw na Arafah na kung saan ito ay pagpapatawad ng kasalanan sa dalawang taon. Ang pagsasagawa rin ng hajj o pilgrimahe sa mga araw na ito ay malaki, may malaking gantimpala. Sinabi ng Propeta Muhammad sa Isalam, ang tanggap na hajj ay walang ibang gantimpala kung hindi ang paraiso. Ang tao na nais magsagawa ng udhiyah o pag-aalay ay magsisimula sa hindi paggupit ng kanyang buhok at kuko mula sa pagpasok ng Dulhidya hanggang siya ay makapag-alay